Videographeries. Kinipihan na nga ako. Gabi, hindi na sa likod mo pa. Daya pa. Sarap. Ayun no. Sarap. Ano masasabi mo, G? Ina, ang dami siya. Masarap ka ako nito eh. Ito ba na? Yung parang ito ko eh. Hindi pag mag-isa. Wait lang, si Dad kasi nag-enjoy pa eh. Isa pa. Yung lokal natin po. Masaya mo ba ito, pre? Uy, pasonorin mo yung GoPro. Ang sinapakan ko na naman yung madaming siwi ng puta. Laban tsinelas. Iiwan eh. Pangbato lang itong sinelas. Ano masabi mo? Saan tayo? Ina mo, kulit ka dito. Masira yung tsinelas ko. Lay mo! Mabilis din pala sa lupa sa plaza. Lay mo, G. Kaya mo na yan. Pag mahirap tanggalin yan, kaya mo na. Hugasan mo dun. Hugasan mo dun, ho. Ruben. Pakita mo sa vlog ko. Pakita mo sa vlog. Oh my God. Ha? Hindi ko lang alam. Gold chain naman siya, pre. May overing na ako. Vlog, anong masasabi mo sa guys? Okay naman. Kain lang ako, pre. Kain lang ako. Wet reveal. Diyan, kaya mo bang ipakita yung pet mo? Wet reveal. Bobo! Re-reply namin yung paulit-ulit. Kuya F, send mo sa GC yan. Thumbnail. Osmeña Point. Si Cucumber. Pinakita niya yung pet niya eh, bobo eh. Burak. Gagi, hidden gem pala dito eh. Hidden gem. Ba't meron dito yung inaangat eh? Bigas.
Kalo. Bakit na si Aquaman, hindi lang pala Aquaman. Spider King. Mountain plus criminal. Spider monkey din pala. Oh fuck. Sumunod lahat eh, oh. May tayo lang. Gawis ka. Hindi ka babalik, tanga. Sige, sige. Dito, dito sa baba. Diretso, diretso. Oo, naka-ice rin. Hindi, magbibidyo kami. I don't wanna know. Hindi tayo local boy. Mission failed. Mahulog ka dyan, ano mo, mahulog ka. Videoan ka namin. Ano ba